Mga awit Kapitulo 51. Maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob, ayon sa karamihan ng iyong malumanay na mga kawan ay pinawi mo ang aking mga pagsalangsang. Hugasan mo akong lubos sa aking kasamaan, at linisin mo ako sa aking kasalanan. Sapagkat kinikilala ko ang aking mga pagsalangsang, at ang aking kasalanan ay laging nasa harap ko. Laban sa iyo lamang ako nagkasala, at nakagawa ng kasamaan sa iyong paningin, upang ikaw ay ariing ganap pag nagsasalita ka, at maging malinis pag humahatol ka. Narito, ako'y inanyuan sa kasamaan, at sa kasalanan ay ipinaglihi ako ng aking ina. Narito, ikaw ay nagnanasa ng katotohanan sa mga loob na sangkap, at sa kabling bahagi ay iyong ipakikilala sa akin ang karunungan. Linisin mo ako ng hisopo, at ako'y magiging malinis, hugasan mo ako at ako'y magiging lalong maputi kaysa neve. Pagparinggan mo ako ng kagalakan at kasayahan, upang ang mga buto na iyong binali ay manggagalak. Ikubli mo ang iyong mukha sa aking mga kasalanan, at pawiin mo ang aking lahat na mga kasamaan. Likhaan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Huwag mo akong paalisan sa iyong harapan, at huwag mong bawiin ang iyong santong espiritu sa akin. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas, at alalayan ako ng kusang espiritu. Kung magkagayoy ituturo ko sa mga mananalangsang ang iyong mga lakad, at ang mga makasalanan ay mga hihikayat sa iyo. Iligtas mo ako sa salang pagbububaw ng dugo, O Diyos, ikaw na Diyos ng aking kaligtasan, at ang aking dila ay aawit ng malakas tungkol sa iyong katwiran. O Panginoon, bakin mo ang aking mga labi, at ang aking bibig ay magsasaysay ng iyong kapurihan. Sapagkat hindi ka nalulugod sa hain, na kung dili ay bibigyan kita, wala kang kaluguran sa handog na susunugan. Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na loob, isang bagbag at may pagsisising puso, O Diyos, ay hindi mo wawaling kabuluhan. Gawan mo ng mabuti ang iyong mabuting kasayahan sa Sion, itayo mo ang mga kuta ng Jerusalem. Kung magkagayoy malulugod ka sa mga hain ng katwiran, sa handog na susunugan at sa handog na susunuging buo, kung magkagayoy maghahandog sila ng mga toro sa iyong dambana. Mga awit Kapitulo 52. Bakit ka naghahambog sa kasamaan, o makapangyarihang tao? Ang kagandahang loob ng Diyos ay palagi. Ang dila mo'y kumakatha ng totoong masama, gaya ng matalas na pang-ahit, na gumagawang may karayan. Iniibig mo ang kasamaan ng higit kay sa kabutihan, at ang pagsisinungaling kay sa pagsasalita ng katwiran. Sala, iniibig mo ang lahat na mananakmal na salita, o ikaw na magdarayang dila. Ilulugmok ka rin gayon ng Diyos magpakailanman, itataas ka niya, at ilalabas ka sa iyong tolda, at bubunutin ka niya sa lupain ng may buhay. Sala, makikita naman ng matuwid, at matatakot, at tatawa sa kanya, na magsasabi. Narito, ito ang tao na hindi ginawang kanyang katibayan, ang Diyos, kundi tumiwala sa kasaganaan ng kanyang mga kayamanan, at nagpakalakas sa kanyang kasamaan. Ngunit tungkol sa akin, ay gaya ako ng sariwang punong kahoy ng olibo sa bahay ng Diyos, tumitiwala ako sa kagandahang loob ng Diyos magpakailan-kailanman. Ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman, sapagkat iyong ginawa, at ako'y maghihintay sa iyong pangalan sapagkat mabuti, sa harapan ng iyong mga banal. Mga awit Kapitulo 53. Ang mangmang ay nagsabi sa puso niya, walang Diyos. Nangapahamak sila, at nagsaygowo ng kasuklam-suklam na kasamaan, walang gumawa ng mabuti. Tinungan ng Diyos ang mga anak ng mga tao mula sa langit, upang tignan kung may sinumang nakakaunawa, na humanap sa Diyos. Bawat isa sa kanila ay tumalikod, sila'y magkakasamang naging mahahalay, walang gumawa ng mabuti, wala kahit isa. Wala bang kaalaman ang mga manggagawa ng kasamaan? Na siyang kumakain ng aking bayan na tila kumakain ng tinapay, at hindi nagsisitawag sa Diyos. Doy ng apa sa malaking katakutan sila na hindi kinaroroonan ng takot, sapagkat pinanggalat ng Diyos ang mga buto niya na humahantong laban sa iyo, iyong inilagay sila sa kahihiyan, sapagkat itinakwil sila ng Diyos. O kung ang kaligtasan ng Israel ay lumabas sa Sion. Pagka ibabalik ng Diyos ang nanggabihag ng kanyang bayan, magagalak nga ang Jacob at matutuwa ang Israel. Mga awit Kapitulo 54. Iligtas mo ako, O Diyos, sa pamamagitan ng iyong pangalan. At hatulan mo ako sa iyong kapangyarihan. Dinggin mo ang aking dalangin, O Diyos, pakinggan mo ang mga salita ng aking bibig.
Sapagkat ang mga taga-ibang lupa ay nagsibanggan laban sa akin, at ang mga mangdadahas na tao ay nagsisyusig ng aking kaluluwa, hindi nila inilagay ang Diyos sa harap nila. Selah. Narito, ang Diyos ay aking katulong, ang Panginoon ay sa kanila na nagsisialalay ng aking kaluluwa. Kanyang ibabalik ang kasamaan sa aking mga kaaway, gibain mo sila sa iyong katotohanan. Ako'y maghahain sa iyo ng kusang handog, ako'y magpapasalamat sa iyong pangalan, O Panginoon, sapagkat mabuti. Sapagkat iniligtas niya ako sa lahat ng kabagabagan, at nakita ng aking mata ang aking nasa sa aking mga kaaway. Mga Awit Kapitulo 55. Dinggin mo ang aking dalangin, O Diyos, at huwag kang magkubli sa aking pananain. Pakinggan mo ako, at iyong sagutin ako. Ako'y walang katiwasayan sa aking pagdaramdam, at ako'y dumadaing. Dahil sa tinig ng kaaway, dahil sa pagbighati ng masama, sapagkat sila'y naghagis ng kasamaan sa akin, at sa galit ay inuusig nila ako. Ang aking puso ay nagdaramdam na mainam sa loob ko, at ang mga kakilabutan ng kamatayan ay nahulog sa akin. Katakutan at panginginig ay dumating sa akin, at tinaktan ako ng kakilabutan. At aking sinabi, o kung ako'y nagkaroon ng mga pakpak na gaya ng kalapati. Tilipad nga ako, at magpapahinga. Narito, kung magkagayo'y gagala ako sa malayo, ako'y titigil sa ilang. Selah. Ako'y magmamadaling sisilong mula sa malakas na hangin at bagyo. Ipahamak mo, O Panginoon, at guluhin mo ang kanilang wika, sapagkat ako'y nakakita ng pangdadahas at pag-aaway sa bayan. Araw at gabi ay nagsisiligid sila sa mga kuta ni Yaon, kasamaan man at kahirapan ay nasa gitna rin ni Yaon. Kasamaan ay nasa gitna ni Yaon, ang pagpighati at pagdaraya ay hindi humihiwalay sa kanyang mga lansangan. Sapagkat hindi kaaway ang dumuwahagi sa akin nga sanang nabata, ni hindi rin ang nagtatanim sa akin ang nagmamalaki laban sa akin, nagtago nga sana ako sa kanya. Kundi ikaw, lalaki na kagaya ko, aking kasama at aking kaibigang matalik. Tayo ay maligayang nagpapayuhang magkasama, tayo'y lumalakad na magkaakbay sa bahay ng Diyos. Dumating ang bigla sa kanila ang kamatayan, mababa nawa silang buhay sa Sheol, sapagkat kasamaan ay nasa kanilang tahanan, sa gitna nila. Tungkol sa akin, ay tatawag ako sa Diyos, at ililigtas ako ng Panginoon. Sa hapon at sa umaga, at sa katanghaliang tapat, ako'y dadaing at hihibik, at kanyang didinggin ang aking tinig. Kanyang tinubos ang aking kaluluwa sa kapayapaan mula sa pagbabaka laban sa akin, sapagkat sila'y marami na nakikipaglaban sa akin. Didinggin ng Diyos, at paghihigantihan sila, siyang tumatahan ng una. Selah. Kanyang iniunat ang kanyang mga kamay laban sa gayon na nasa kapayapaan sa kanya, kanyang nilapastangan ang kanyang tipan. Ang kanyang bibig ay malambot na parang mantekilya, ngunit ang kanyang puso ay pakikidigma, ang kanyang mga salita ay lalong mabanayad kaysa langis, gayon may mga bunot na tibak. Ilagay mo ang iyong pasan sa Panginoon, at kanyang aalalayan ka, hindi niya titiising makilos kailanman ang matuwid. Ngunit ikaw, O Diyos, ibababa mo sila sa hukay ng kapahamakan, mga mabagsik at magdarayang tao ay hindi darating sa kalahati ng kanilang mga kaarawan, ngunit titiwala ako sa iyo.